So, problem number 4 of the non-exact differential equation. So, uh, kukunin natin yung exact muna. Tingnan natin kung uh, mag-exact ba yung problem number 4. So, M partial of F with respect kay X. So, distribute natin yung y sa loob. So, y squared plus 2x n y minus 2y. So, N partial of F, eh, partial of F pala, hindi parcel of M. Parcel of F. Parcel of F with respect kay Y. So, distribute na naman natin yung negative 2. So, negative 2X to negative 2Y. So, parcel of M with respect to Y. So, kukunin natin yung derivative ng uh, dx na ka-respect kay y. So, paano natin makukuha yung derivatives nito kung respect kay y? So, the derivative of y is called this to y. 2y. Kaya hindi product form. Magiging 2x na lang dito. Nandito is negative 2. So, dito, partial of n with respect to x. So, dito naman. So, dito negative 2. Ito 0 na. Kasi y naman ito, negative 2y, mag-respect kay x, 0 na yung derivatives nito. Zero, so, hindi siya exact not. Not exact siya. So, kailangan kunin muna natin yung integration factor. So, apply natin yung method na ginagamit natin sa non-exact. So, una, ano ba yung ito try natin? So, ganun sa problem number 3, try natin yung 1 all over n. So, 1 all over n, parcel of n with respect to y minus parcel of n with respect to x. So, yung 2y plus 2x minus 2 minus d2 sa negative 2. Negative 2 equal to, pag n yung ginamit daw natin dito, Ibig sabihin, ang makukuha lang po natin is yung f of x. No? F of x. Uh, which is yan naman yung gagamitin natin sa integration factor. So yan, 1 all over n. 1, 1 all over n. Yan. 2y plus 2x negative 2. So negative times negative 2 is what? Positive 2. So equivalent of f of x. No? So 1 all over n So, yan. Try natin. So, ito negative 2 to positive 2, 0 na yan, no? So, ito na lang. Yung 2 y Ito positive 2x. So, dito pa lang malalaman na natin na uh, yung uh, tama yung ginamit natin na 1 over n. So, kasi dito map, map, mapapactor na yung 2. So, ano ba yung magiging ano natin? So, 1 over n. Ano ba yung n? So, sir, ang n po is yun. Yung negative 2 to negative 2x. Kung ito yung ginamit natin, hindi makuha. So, yung n po natin is ito. So, all over natin sa negative 2x to negative 2y. No? So, f of x is what? Yan po yung f of x natin is ang f of x po natin is i-arrest na lang natin yung sa denominator natin by commutative property of algebra mas, mas na yung x. So, ipagpalagay natin ganito. So, i-factor na natin yung 2 kasi 2 yung mapapactor sa, lo, sa numerator pati din sa denominator, no? So, yan factor natin ng 2 tapos anahin natin ng x variable then positive y then factor naman natin ng 2 sa denominator so x minus what o, negative 2 para maging positive siya no para maging positive y kasi negative 2 times positive y is negative y so para makancel natin ito kasi hindi natin makakancel pag uh, negative pa rin nilagay natin So, the next is, yan, ang, uh, 2 divided to negative 2 is what? Negative 1. So, ito pa yung magiging f of x natin. So, gamitin natin si integration factor. So, si integration factor is integral of uh, negative 1 dx is equivalent of e to the negative x. So, ito pa yung integration factor natin. e to the power of negative x. So, ibig sabihin, yung e to the power of negative x is imumultiply po natin doon sa standard form natin. So, ilagay natin doon sa taas. So, tandaan lang, ang nakuha natin yung integration factor is e to the power of negative x. So, yung standard form natin yung dito, yung y squared plus 2x and y minus 2y d, dx yan, no? So, lagi lang ko dito kasi nababasa. Pasma maroon yung kamay ko. So, dito, positive lang, positive to the, ano ba yun to? Negative 2x 2 negative 2y, tama yun, naka dy naman, is equal to 0. So, multiply by integration factor, which is yung e to the power of x. Yan. So, dito pa lang, alam natin na maghahaba ah, ito. So, e to the power of negative x times y is equal equivalent of what? So, yung e natin ma mauna. So, e to the negative x to the y is called na tama. So, dito magiging, dito naman, magiging what? Magiging 2, x to the e to the negative x then y yung dito magiging 2 e to the negative x then y tapos dx na lang so dito dito naman kay dy multiply naman natin yung e to the power of negative x dito kay dy so positive ano yun negative yan so negative 2 negative, negative 2 x e to the negative x tama po ba? so dito naman kay 2y negative 2, y e to the negative x then naka dy tama po yan eh, naka dy yun po siya so, naka dy so ano yung next po natin ang next po natin is uh, m partial of f with respect kay x so yan lagay natin dito yung m partial of f with respect kay x so ito yun siya yung kay dx so ilagay natin yung e to the negative x y squared plus 2 x e to the negative x Uh, y minus 2e to the negative x and y so yung kay n naman yung n partial of f with respect kay y, yung kay dy naman yung negative 2 x i, e to the negative x minus 2 e to the negative x so yan na, so na na natin, ano yung next step natin so next step po natin yung kukunin na po natin yung uh, partial derivatives partial of m with respect to y So, i-derive ide daw natin ito. Pero mag-respect kay Y. So, ang derivative ng E to the power of negative X, Y squared is, is product rule. So, pag pinakita po natin yung step by step ng product rule dito, is uh, haba po ito. So, dahil alam niyo na kung paano gumamit ng product, product rule, is eh, mata, mata na lang natin to kung paano kinukuha yung derivative ng E to the power of negative X multiply kay y squared. So, alam na na yun kung paano ginagamit yung product rule, no? So, u times derivative of b is 2y. Multiply dito, magiging what? Magiging 2e to the negative x and y. Tama? So, yan. So, dito naman, uh, ang diderive derive mo lang, i-factor mo lang yung 2x kasi magiging constant naman siya. Since na dito yan mag-respect uh, kay y, so, e to the power of negative x, 2y, i-product rule mo yung e to the power of negative x, 2y. So, u times derivative of b is 1. So, ganyan pa rin. Plus 2x e to the negative x. So, parang uh, parang ganito lang yung shortcut nito. Kung mag-derive ka, tapos mag-respect ka kay y, tanggalin mo na lang yung uh, y. Kasi yung derivative ng y is 1. So, 1 times e. Pag walang exponent, tanggalin mo na lang yung y, then i-copy mo lang ito. Para mas mabilis. So, dito, uh, ganun din dito. Tanggalin mo yung y, i-copy mo lang yung negative 2e. So, sir, bakit gina ginatanggal mo yung e y? Kasi wala naman exponent yung y. Alam natin, pag respect to y, ang derivative ng y is 1. 1 times negative 2e to the negative x is ganun pa rin. So, dito naman, partial of n with respect kay x. So, ito. Dito naman. So, respect naman kay x. So, u times derivative of b. Yung ano natin, yung u natin, Ano ba yung derivatives nito? So u. Ang alam natin pag ng derivative ng ano uh, u times derivative of b pareho silang x function so pwede yan. So uh, magiging positive 2 na lang yan. Magiging positive 2x to the negative x. So sa so, bakit ganyan? So ang u kasi ito tingnan nyo. Ang derivative ng ni e to the power of negative x is negative 1. Negative 1 times negative 2 is positive 2. Tama po ba? So positive 2 yan. Diba? Diba? So, ang problema lang natin dito is dito. Product rule tayo dito. So, with respect to y, no? So, negative 2y times yung negative 2y daw, i-multiply mo sa derivative ng y, o oh, negative y, which is 0. Diba? si ito. Ito pala. Plus e to the negative x to the negative 2. So, sir, bakit naging ganyan sa'yo? Kasi product rule, di ba? Di ba kanina, yung u times derivative of e is negative 1. Kasi derivative ng exponential yung sa uh, exponent niya, negative 1 times negative 2 is positive 2. Plus, b, ano ba yung b mo? Sir, yung e to the power of negative x times derivative of u. Derivative negative 2x is negative 2. Tama po ba? So, yan po yung derivative nito. So, product rule, ito ng step by step. So, dito naman, product rule ulit. So, uh, negative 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 uh, negative to uh, neg u times derivative of b is what magiging positive na lang siya positive y to the power of negative x kasi yung b kapag ginawa mo pa yung b plus b times derivative of u with, uh, derivative ng 2y is 0 kaya magiging 0 na yung e to the x kaya ang naging derivative niya is yung 2y to the e to the power of negative x so ang next is exact na yan Oh, uh, tingnan tign niyo, yung 2y 2e to negative x is meron dito. Asan so, eh? Ito. Yung tama, ah, tama. Rearrange lang natin ito, hindi na arrange ito. Rearrange natin ito by y dapat yung muna, negative x plus 2x sin yan, tama so meron tayo dito, ito then ito, 2x sin meron din naman then dito, multiply mo yung 2 so, i-arrange -ano natin, natin ito para mapa para magmuka naman exact. So 2y 2y e to the negative x then ang sunod yung positive 2x e to the negative x then negative 2 times e is what? negative 2 e to the negative x so yan exact na exact na yan so ibig sabihin tama yung nakuha natin yung integration factor so ano yung gagawin natin? ang gagawin natin proceed tayo sa general solution So, ang general solution is partial of f with respect kay x. So, yung kay dx. Ano ba yung kay dx? Ito pa yung kay dx. So, i-copy mo lang yung kay dx. Yung e to the negative x. Tama ba? y is plus 2x e to the negative x y minus 2e to the negative x and y. Then, integral both sides with respect kay x. So, ang f mo is... Ang integral ng e to the negative x y squared is, is, ano ba yung constant? Sir, ang constant yung y squared. So, y squared daw, sabi niya, y squared. I-properties mo, ganun sa dati. Uh, kasi pag, pinaprop, uh, pag in-integral ko step by step ito, masyadong mahaba. So, i-properties mo yung constant. Ilaba, ila, ila, ilagay mo sa labas. Ang integrate mo yung pwedeng mag-integrate with respect to x. So, ito, yung e to the negative x. Alam natin, ang integral ng e to the negative x is negative e to the power of negative x. No? So, pag yung negative e to the power of negative x, i-multiply mo kay y squared, ang magiging sagot niya is what? Magiging negative. Magiging negative y squared e to the negative x. So, pakita ko. Pakita ko yung integral nito. Then, dito, kayo na yung mag-integral nito. So, integral. Sabi ko kanina, ilabas ko yung uh, y squared. Dapat ito yung makuha natin. Ilabas ko yung constant. So, y squared yung constant. Integral ng e. e to the power of x. So, integral nito, kinukuha lang daw natin yung derivative ng exponent. Yung negative 1. Yung derivative ng negative x is negative 1. So, y squared. So, yan. e to the u. Kung natatandaan niyo ang integral ng e to the u is e to the u pa rin. Then, multiply kay negative uh, e to the u pa rin ang integral niya. So, yan. Multiply kay negative 1. So, multiply kay y squared. So, negative 1 times y squared is negative o y squared. Negative y squared multiply kay e, e to the u. So, ano ba yung u? Ang u mo is negative x. So, negative x dito. So, ganyan. Ganyan yung pagwa dito. Ganito siya nakuha. So, alam niyo na kung paano kinukuha yung derivatives nito. So, ganoon din yung sundin mo. Ang derivative ng 2x to the e to the negative x, y, hindi pala derivative integral pala. Ang integral niya is what? Magiging 2x magiging negative ito lang balik tayo dito magiging 2x and y e to negative x tama? so ito yung integral naman nito ito yun siya so ang integral naman na is negative x pangit masyado yan integral nito so integral naman nito na is what step step ko sa inyo para hindi kayo malito so ito Ilabas ko yung constant, ha? Ah. Ano ba yung constant? Kung mag-respect kay x, sir, yung y, yung constant. So, y, y pati 2. So, ilagay natin dito. Okay na tayo dito, Na-integrate na natin ito. So, ay, dito na lang, sa so, masyadong haba. Negative. ilabas ko yung constant na 2y, then, ang integral ko lang yung x to the negative x. Sir, bakit lang, yan lang i-integrate mo? Kasi alam mo na mag-respect ka kay x. So, ang kailangan mo lang yung mga x function natin, no? So, dito, ilabas naman natin yung y pati negative 2. May properties of integral. So, e to the negative x. So, yan. Pwede natin integrate. So, paano ba yan? Unahin natin ito. Ito, wala na tayong problema kasi na-integrate na natin. So, madali lang, madali lang naman ito. Ito, may problema tayo. Sir, bakit? Kasi alam natin by parts yan. So, mag-apply tayo ng integration by parts. So, ano ba yung formula ng integration by parts? u minus integral of b du. Hindi ko siya sinurkat kanina kasi alam nyo, alam kong malilito kayo pag sinurkat ko yung derivatives nito. So, kunin natin yung u. Ang u pa natin is what? Yung x po. Ang derivative ng x is du, dx. Tama po ba? So, ano ba yung db? Ang db po, sir, yung e to the power of negative x. So, e to the power of negative x. Ang b mo is integral nito. Ang integral nito is negative e to the negative x. Tama po ba? So, yan po yung integral niya. So, integral nito, tama? So, tama rin. So, try natin i-apply yung formula. Yung formula, copy lang natin yung ano. Copy lang muna natin yung general solution natin na f. So, f daw. So, what? Negative y is equal e to the negative x. Then, ito, integral nito. So, ano ba yung integral nito? Kunain natin yung... Kunin muna natin yung integral nito. Kumbayin natin. Ano ba yung integral? U. Ano ba yung u mo? Yung x. So, x daw, times b. Ano ba yung b mo? Magiging negative na lang, kasi times mo dito. So, yan. Then, minus integral of b. Ano ba yung b mo? Yung dito po sir, yung e to the negative x. Tama. So, multiply kay du, which is yung dx. So, yan. Simplify. Negative x e to the negative x. Ito magiging positive by properties of integral. So, yan. dx. So, integral mo ito, magiging negative ulit. So, negative x e to the negative x to the negative e to the negative x. Tama. So, ito na yung integration yung by parts natin. So, yan yung integration. Grabe, kahaba. So, simplify natin. Gamitin natin ito. Dito, ilagay natin. So, ito is ipapaktor natin yung ano natin. Yung y natin. Di ba, mayroon tayong ginamit na properties dito. So, negative, positive yan. Positive to positive 2y multiply dito kay negative x multiply kay negative x e to the negative x minus e to the negative x tama po ba? yan so buray na natin ito so yan so yan okay, tayo ng integration by parts so dito wala tayong problema ang integral nito is negative e to the power of negative x yung e dito maging negative pag may multiply mo sa negative dito maging positive kaya magiging positive 2y yan siya e to the negative x. So yan, ito simplify natin. Yung 2y, ang gagawin natin sa 2y is what? I-distribute natin yan. So paano ba yan? Distribute natin yan. So i-distribute natin yan. F, try daw natin i-distribute. Negative y is called e to the negative x. 2y times dito is magiging what? 2 2x and y e to the negative x. Then 2y times e is magiging what? Negative 2y e to the negative x. Then dito, copy mo yung 2y e to the negative x. Tama po ba? So, ang makakancel mo dito is what? Yung ito. Kasi negative to positive. Zero na yan. Zero na yan. So, dito tayong, ito yung magiging sagot natin sa general solution. So, hindi pa yung total na general solution kasi kukunin pa natin yung derivatives nito. At the same time, kukunin pa natin yung g of y pati yung g prime y. So, ano ba yun? So, tandaan na, ito yung nakuha natin sa F equation natin. So, proceed tayo sa taas. Burayin natin. Burayin natin ito. So, grabe kahaba. So, yan. Kunin natin yung F. Ano ba yung F? Ang F po is yung ang F po natin is negative y squared e to the negative x minus 2 x and y e to the negative x kasi na-cancel na po yung dito. Na-cancel na po kasi dito. Nagiging zero na kasi dito kasi like term. It's positive to negative. So, plus g of y. Sir, bakit g of y? So, yan po yung pinalit natin kay plus c kasi nag-integrate tayo. Kasi kukunin po natin yung value ng g of y. So, ano po yung next? Ang next po is kukunin naman natin yung partial of f with respect kay Y naman. Ibig sabihin yung derivatives nito. Pero mag-respect ka naman, mag-respect ka, ka, na kay Y. Mag-respect ka na kay Y. So, product rule ito, negative Y is called E to the negative U. So, U times derivative B is 0. Kasi, para product rule. So, mag-respect ka Y. 0 na yung E to the negative X plus E to the negative X multiply ka dito. So, magiging what? Magiging negative 2 ang magiging derivative negative 2y to the negative x tama po ba? so dito product rule ulit So, i mo yan, labas mo yung negative 2x kasi constant na yan. So, dito ka mag magpo-product kay y to the e to the negative x. So, alam natin yan, paano pinaproduct rule? u times derivative b is 0 plus b times derivative u is what? Magiging negative 2. Magiging negative 2x y to the negative e. So, parang hindi nagbago, no? So, parang hindi nagbago. So, parang hindi siya nagbago. Kama ba yun? Parang hindi nagbago. So, yan. So, try natin. So, yan din yung derivatives. Hindi nagbago. So, ang gawin natin, since na nag-derivative na tayo, so, G' na yun siya. So, parang hindi ako sure. Try daw natin, J King. U times derivative of B with respect to Y, 0 plus B times derivative of U y is 1. So, 1 dapat. So, dapat 2y squared minus, wala na ito dapat. Wala na ito. So, hindi na ito kailangan. Hindi mo na ito magagamit. Kaya dito na pala. Ah, kaya nga pala hindi ako sure dito. So, e to the negative x. Kasi product rule yung udb. So, i prove natin. So, yung udb, udb plus bdu. So, ito wala kang pakialam kay negative 2 x Sir, bakit wala kang pakialam kay negative 2 x Kasi constant na yan. Mag-respect ka kay Y. Ang, ang kukunin mo lang yung Y, E to the negative X. I-derive mo yan gamit si product rule. Ang U mo yung Y. So, Y times derivative of B. Ang B mo yung E to the negative X. Kapag nag-respect ka sa Y, 0 na yan. Kasi X function siya. Plus B. Ano ba yung B mo? Yung E to the negative X. Multiply kay du. Ano ba yung du mo? Yung y. Ang derivative ng y with respect to y is 1. So, 1. So, ito wala na. So, 1 times e. Swat. e to the negative x pa rin. Tama po ba? So, e to the negative x pa rin yan. So, yung e to the negative x, i-multiply mo ulit kay constant dito sa labas. Yung negative 2x na hindi mo ginamit. So, magiging negative 2x. So, tama po yung derivatives natin dito. So ang next po is equal na po natin ito doon sa nakuha natin dito. Equal po natin yan. So, kunin mo natin yung negative 2x. Negative 2x. Kasi anapin po natin yung value ng g, di ba? So, kailangan natin yung value ng g. 2y e to the negative no, no. x. Ito na po yun siya. Ito na po yun siya. Di ba? Ito na po yun siya. Yan na po yung equal natin dito. So, pag i equal natin dito kay g prime. So, equal natin kay g prime. Ano ba yung value ng g prime? Yung negative 2y e to the negative x minus 2x e to the negative x g prime. Tama po ba? Mabray natin ito, g prime. Hindi magkasya. G prime, yan. So, yan. So, makakancel ito. Ang makakancel is ito, pati ito. So, bakit mo ito cancel yan? Kasi negative. Pareho, magkakapareho yung variable. Tingnan niyo mabuti. Magkakapareho pa yung variable. Ito, 2x, negative 2x e to the negative x. Ito, 2, negative 2x, e to the negative x, pareho sila. Pag tinranspose ko ito, magiging positive. Pag maging positive, positive 2 to negative 2 is 0. So, magiging 0 yan. So, ganun din dito yung mangyari. Kasi pareho silang, uh, pareho yung case nila. Negative to negative. Pag tinranspose natin yung isa sa kanila, magiging positive. Pag maging positive, pag kinumbayan natin yan, magiging 0. Kaya ang natira yung g prime y, ang natira yung g prime y is equivalent of 0. Then, integrate natin yan. Ang gy natin is what? equivalent of C. So, yan po yung ay sa substitute natin doon sa general solution natin para makuha yung final answer. So, ang general solution natin is ito. Ito pa yung general solution natin, di ba? Ito pa yung general solution. Papalitan lang natin yung G of Y sa C ng value niya. So, copy the general solution. Ano ba yung general solution? Ang general solution daw is Y negative Y squared E to the negative X. Tama ba? Negative 2X Y e to the negative x plus g of y. Ano ba yung g of y? Ang g of y is c. So, in terms of c, in terms of c equation na lang. So, equal to c. So, sir, hindi po, uh, dito, ang tanong niya, hindi po, yung, hindi po yung ganito yung sagot sa books, sabi nung uh, nagtanong dito. Kasi ang sagot daw sa books is hindi po ganito. Ang sagot daw na, sa books dapat is ganito. Negative y. Yan po yung sinet niya. y plus 2x is equal to C. Ito daw yung makukuha dapat na sagot sa box. Kasi ito pa yung sagot sa box. So, paano yan? So, madali lang naman yan. Kasi mag-manipulate ka lang. Mag-multiply ka ng E to the power of negative X para ma-eliminate mo yung E sa loob. So, paano yan? Paano ginagawa? So, ganito yan multiply kay e to the power of positive x. So, sir, bakit positive x? Kasi para ma natin ito, because of law of exponent, pag nag-multiply tayo ng parehong variable, mag-add po yung exponent. Pag once na mag-add yung exponent, nag na negative yung exponent dito, positive naman dito, is magiging zero na. Kasi positive 1 to negative 1 is zero. So, alam natin na ang e to the power of zero is equivalent of what? Equivalent of 1. So, magiging, ang matira lang dito is negative 1 negative y squared. So, sir, sana po yung e squared. So, matanggal na yan kasi kapag minultiply mo yung dito, dito sa loob, mag-a-add po yung exponent nila which is yung negative to positive kaya magiging zero yung x. So, alam natin pag exponential, kapag zero yung x is one. So, imaginary one na lang dito. So, dito matatanggal din dito. Kaya ang matira dito is 2x and y. Tama po ba? 2x and y. So, tama. 2x and y. Yung dito naman is equivalent to ito walang i e, kaya walang matatanggal madadagdag lang ito e the power of x kaya magiging c positive yan So, hindi negative c to the power of x tama po ba so hindi pa rin nakuha so ang gawin mo i-factor mo i-factor mo yung negative y so paano yan factor natin yung negative y negative factor lang natin yung negative y negative y pag ito y is cold. so y na lang sa loob so dito negative 2x so matatanggal na yung y tama po ba so c to power of x. So, nakuha po natin yung sagot dito sa box na uh, negative y, y minus 2x is equal to c to the power of, uh, c e to the power of x. So, ito po daw yung sagot. So, yan pa yung sagot. So, kailangan lang na analysis dito. Kasi kapag hindi ka nag-analysis, hindi mo mas sabi na, mat paano kaya ku tatanggalin yung e to the power of negative x? Negative x. So, kailangan mo mag dito.